Uy! Pasilip muna. Siguro i-asphalt overlay. Ay, gumigayawang tayo. Ay, akyat tayo, akyat. Bago lang itong mga kalsada nito. Walang pang 2 taon yan. Hindi man lang nagtagal yung mga kalsada dito. Yan na. Pag umuulan, dyan na nagkakaalaman eh. Road slip. Wala na tayong dadaanan. Tingnan nyo yung kalsada sa gitna. Umiwas. Iwas din tayo pag umiwas. Ito yung Labo Tagkawayan Diversion Road. Yung mga bagong kalsada dito mga kabarako, Banga Caves na yata ito. Ayan Lupiragay boundary napakaswabe na mga kabarako. Pero huwag kayong pakakampante ayan Yeah. So hindi pa tapos yung kabila. Sira na naman tong kabila. Yon, ganda ng umaga mga kabarako. Back to Bicol tayo mga kabarako. Good morning sa inyo. Welcome sa Team Barako Motovlog sa ating August 2025 Bicol Ride Edition natin. Samahan nyo kami sa aming biyahe Nata Back Ride Mrs. Barako. Yan, sa mga bago pa lang sa channel natin, welcome. Siyempre, huwag kalimutan yung panoorin, like and share ang ating mga videos. And if you appreciate our content, sama na kayo sa 10,000 subscribers natin sa YouTube mga kabarako. Thank you so much. Salamat sa pag-suporta mula pa year 2021. Try natin naman dito sa may San Pablo. C6 na lang tayo. Sa biyahe nito ay dadaan tayo sa San Pablo City kasi matagal-tagal na rin tayo hindi nakakadaan doon. Dito nga pala tayo sa Javier Bridge, Pasig City kasi sa C6 tayo dadaan instead ng C5. Okay, tamang oras natin 5:70 ng umaga. Dito na tayo sa Nagpayong Pinagbuhatan, Pasig City. Yan, Arreso. Yun, shoutout nga pala sa mga kababayan natin na nakatira dito sa Nagpayong Pinagbuhatan, Pasig City. Maraming Bicolano nakatira dito. Laging traffic sa umaga. So kakanan na tayo dito sa may Kenneth Road. Ayun, papunta na ng Taytay Rizal. Dito na tayo dadaan. Wala pa naman siguro masyadong tao. So, itong kanan parang Pasig City. Maganda na mga kalsada dito. Dati laging baha dito. Yun, shoutout. Maraming mga Bicolano dito sa may bahaging to ng Kenneth Road. Yan, tamang oras 5:24 na ng umaga. Kakanan na tayo dito. Ito yung galing ng Rizal area, Pinagbuhatan Ferry Station, going to the right. Okay, let's go mga kabarako. C6 gaming muna tayo. Alright, pick up muna tayo ng konting pacing mga kabarako. Yan, going to Bikutan tayo. Alright, tamang oras 5:33 ng umaga. Ayos, dito na tayo mga kabarako sa Lower Bikutan, Taguig City. So unang dayo natin sa Manila, dito tayo tumira mga kabarako. Pagtrabaho din tayo dyan sa may SM Bikutan. So dito tayo dadaan sa loob, hindi tayo dadaan dun sa may service road. Dito tayo. Ayan, shoutout sa mga taga Taguig City dyan Pesta pala dito mga kabarako, Barangay Buli, Barangay Kupang, Muntinlupa. Magkasunuran Ayun, alabang na tayo. Alabang Muntinlupa. Okay, tamang oras 5:52 ng umaga. Merong simbahan ng Iglesia ni Cristo sa bandang kaliwa. Kakanan na tayo dito, palabas ng Maharlika Highway. Dito muna tayo dadaan sa main highway mga kabarako. Okay, ito yung pagka bumabiyahe ka, alam mo nang nasa Manila ka na kasi ikaw ay nasa Alabang Central Mall. Kakanan tayo dito. Yan, mahirap dito, maraming sasakyan. Tapos mag-U-turn tayo dito mga kabarako. Southbound Alabang Zapote Road. Okay. Tamang oras natin 6:01. Dito pa rin tayo sa Muntinlupa City. Ayan, so isa sa mga cons dito mga kabarako, pag dito kayo dumadaan, talagang maraming sasakyan una. Pangalawa, matraffic. Pangatlo, mausok talaga. Unlike pag doon ka dumaan sa may backdoor of Laguna, napaka-relaxing ng kalsada. Walang halos mga sasakyan, saka maganda ang ambience talaga. So bali, maging aware pala tayo sa mga markings dito. Maliwanag na mga kabarako. Ayan, welcome sa mga bagong gising dyan. Okay, tamang oras 6:06 na ng umaga. Dito na tayo mga kabarako sa San Pedro, Laguna. Pag nakakita mo na yung dalawang pares sa manok na yan. Yun, ganda ng umaga mga kabarako. Good morning, San Pedro, Laguna. Oh, yan, going ang asphalt overlay dito. Kinadkad, gitna. Alright, give way to pedestrian.
Robinson's Galleria South. Dala ka ng mall dito mga kabarako. Along the way, kaya ngayong Burmans lalo, nakaw! Matik na naman yan. Pag dito ka dumaan, lalo pagka bandang gabi, ay! Let's go! 6:14 AM, City of Binyan, Laguna mga kabarako. Maluwag dito ah. Pitikan tayo dyan sa bandang kanan na yan. Dapat going to the right dyan tayo. Welcome City of Santa Rosa mga kabarako. Tama oras 6:23 ng umaga. Robinson's Santa Rosa. Magkakatabi talaga mga malls dito. Sunod yan, SM Santa Rosa. Unlimited ang stoplight dito. Tama oras natin 6:29 ng umaga. Dito pa lang tayo sa Santa Rosa City. Unlimited ang stoplight. Ito pala yung sinasabi nila dito. Dati hindi ko naman napapansin yan. Every street stoplight mamaya sa unahan na naman. So pagpasok natin ng Laguna, doon na unti-unting sumikip yung traffic. Siguro maganda dumaan dito. Talagang madaling araw. Cabuyao City na pala tayo. 6:55 Calamba City na tayo. Pagka maluwag-luwag, ano tayo, medyo pick up tayo ng pacing. Tamang oras 7:04, Calamba pa rin tayo. Dire-diretso lang tayo. Mapunta tayo na SLEX. SLEX na yan, dire-diretso lang tayo. Quality ng daan dito mga kabarako sa Calamba. Turbina na tayo. Ayan mga kabarako, turbina na nga tayo. So sa mga pangunahing stopover ng mga buses sa biyahe Bicol, Visayas, Mindanao, 2 oras na tayong non-stop na biyahe. Di pa tayo nag-stopover. Alright, 7:10 na umaga. Maluwag na dito mga kabarako sa Calamba City. Tsaka swabe yung kalsada. Tamang oras 7:30 ng umaga. Dito na tayo mga kabarako sa Santo Tomas, Batangas. Isa sa pinagtataka namin dati pag dito ka may dumadaan sa main highway ay yung paggagali mo ng Laguna, papasok ka ng Santo Tomas, Batangas at lalabas ka na naman ng San Pablo, Laguna. Boundary pala ito ng probinsya ng Laguna, kaya halos malaking bahagi ng Maharlika Highway ay dumadaan sa gitna nito. Quality na rin ang kalsada dito sa Santo Tomas, Batangas. Sana all ganyan. Batangas City going to the right, Lipa, Malbar, Tanawan and Star Tollway. Santo Tomas, I love Santo Tomas. Luwag ang kalsada dito, ang ganda. Ikot lang tayo dito. Ikot tayo. Going to San Pablo tayo mga kabarako. Quality talaga kalsada sa may area ito ng Santo Tomas, Batangas mga kabarako. Luwag, sarap. Halos dire-diretso lang yung takbo natin. Tamang oras natin 7:43 ng umaga. Dito pa lang tayo sa Alaminos, Laguna. Nagpalit lang ng battery tsaka na CR brake. Yun nga, one concern pag dito sa may main highway, dami talaga sasakyan, lalaki. Alright, tuloy na tayo. Pero in fairness, hindi masyadong traffic ngayon dito. Tsaka compare dun sa plus sa pagdaan natin, maayos yung kalsada dito sa area ito. Kasi mga asphalt overlay dito, nakaumbok no. Parang yung sa Atimonan. Delikado yan pag palipat-lipat ka na yung lanes. Going to San Pablo City na pala tayo mga kabarako. At ang oras 7:50 ng umaga, San Pablo City na tayo. SM San Pablo. May release din pala ng trend dito mga kabarako sa may San Pablo. Ito ano kaya to? Bypass. Di pa tayo nakakadaan sa mga bypass dito. Going ang widening dito. Boundary na tayo mga kabarako ng Chaong tsaka San Pablo City, Province of Quezon na tayo. 8:30 ng umaga. Tamang oras natin 8:37 ng umaga. First stopover natin dito sa may boundary ng San Pablo tsaka ng Chaong, Quezon. Bumili muna tayo ng rambutan. Problema dyan sa may papasok ng Arco mga kabarako, lubak, kaya dahan-dahan sila. Ayan, Chaong, Quezon na tayo. 8:38 ng umaga. May ginagawang ano dito, parang bagong roundabout dito mga kabarako sa areang to. Hindi ko alam kung bypass ba to mga kabarako or what. Para siyang ano, parang triangle or rotonda mga kabarako. Kung bagong gawa Ito na lang kami kakain sa may McDonald's. Tamang oras natin 9:37 ng umaga. Dito na kami nag-almusal sa may Chaong, Quezon. Alright. Grabe, 9:38 nandito pa lang kami sa Chaong. Ayan, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Alright, alalay lang tayo. May release din pala dito mga kabarako. Doon sa may San Pablo may isa, tsaka dito sa Chaong mayroon din pala. Kakaliwa na tayo dito sa Chaong bypass. Nakagawa na, alanganin tayo. So yung diretso na yan, diretso ng Chaong proper. Ito naman dito tayo sa Chaong bypass, Barangay Lalig, Chaong, Quezon. Okay,
So kaliwa na tayo dito. Chaong bypass, 4 lanes mga kabarako. May mga solar panels, hindi ko lang alam kung gumagana sa gabi yan. Quality ba ng kalsada dito? Okay naman, may mga sira lang yung ibang part. Alternate yung may asphalt overlay. So, ingat lang sa mga kasabayan na malalaking truck dito. Mabuhangin yung ibang part mga kabarako. Bako-bako, kaya ayaw nila sa gitna mga kabarako. Maraming kainan pala dito. Dito sa may dulo, bulalo. Kaya lang, ang tanong dyan, yung pricing. May nasiraan. Kaya nagtatraffic tayo dito. Maiksi lang yung bypass mga kabarako. Siguro more or less mga 3 kilometers or 2 kilometers. Ganyan. Going to the right, Chaong proper. Dito tayo, kaliwa tayo dito. Wala tayong idea sa mga kalsada dito. Pero tingnan nyo, yung tulay dito. Napakadelikado ng mga tulay dito para sa mga nakamotor. Pero naka-asphalt overlay naman. Oy, malubak yung gitnang bahagi ng Chaong dito mga kabarako. Yan, tapal-tapal. Candelaria Quezon, 9:53 ng umaga. Candelaria bypass, going to the right. Pero hindi muna tayo dadaan dyan kasi titingnan natin yung release ng Candelaria. Barangay Masinsur. Ito yung release na nakabalagbag mga kabarako. Yan, hinto tayo sandali dito. Ayan, ito yung sinasabi nila na release dito sa may Candelaria Quezon na nakabalagbag, naka-islant. Oo nga. May dahan-dahan sila. Dito tayo. Ingat tayo dito ha. Ang marker natin dyan sa may paglagpas mo ng Pure Gold Candelaria, may katapat na cemetery sa kaliwa. Ay talagang pag nagkamali ka dyan, slide ka dyan malala. Yeah. Ah! Ayan ingat tayo dyan Sakto alas 10 mga kabarako. Sentro na tayo ng Candelaria Quezon. Okay din pala dito. Ay putol. Dapat malayo yung early warning device. Nandun mismo sa may kung saan putol nandun. 10:30 ng umaga, Sariaya Quezon na tayo. Dito na siguro tayo dadaan sa may Sariaya bypass mga kabarako. Let's go. Nakadaan na ba kami rito? Di ko maalala mga kabarako, nakadaan na kami. Uy grabe yung liko na yun. Alanganin. Grabe. 4 lanes na rin siya. Maraming kabahayan, kabilaan. Asphalt overlay, 4 lanes. Ang linis. Ganda na takbo natin mga kabarako. Sandaan. May mga tulay lang na 2 lanes, kaya bigla siyang maliliit. So alalay lang. May mga sira din. Ayun sa may mga tulay, pagitan ng mga tulay. Ang haba ng tulay na ito mga kabarako. Pero walang ilog Ano yun? Ba't may tulay? May ilog ba? Ay dito. Kasi yung sa maisan May mga sira mga kabarako. So may mga tulay, may mga sira. Pag exit natin ng Sariaya bypass ay nagkamali tayo ng pasok. Dapat ay diretso tayo para maka-exit tayo ng Maharlika Highway ulit. Kaya lang ay lumiko kami dito sa kanan, kaya napadaan tayo sa sentro ng Lucena City. Lucena na pala diretso ng Sariaya bypass din. Kaya pala napakahaba mga kabarako. So 10:24 Lucena City na tayo. Hindi tayo sa Maharlika lumusot. Dito to sa loob ng Lucena mga kabarako. Nag-joyride tayo sa sentro. Okay mga kabarako. So ito yung Maharlika Highway. Pag matawag sila dyan parang old Manila Road. Parang nakakita ko na sa Google Maps yun Pagbilaw Quezon na pala tayo mga kabarako. Ayan mga kabarako dito sa sentro ng Pagbilaw Simula na tayo sa mga quality na kalsada mga kabarako. Basta mula dito sa Pagbilaw, ganito na talaga yung sistema ng mga kalsada niya. Quality yung mga kalsada dito. Simula na naman. Basta talaga umuulan Ito yung ina-exitan natin, Barangay Tambak. Update lang natin tong Tambak Bridge mga kabarako. Yung mismong tulay, asphalt overlay na approach niyan, tsaka yung entrance, yung exit, wala. Kalabog ka dyan to the max. Ayun So in fairness mga kabarako, dito sa Pagbilaw, yung mga dati natin na papansin ng mga butas, nabawasan na talaga. Ayun ito dati yung mga yung mga tapal na, although lumalabas na naman yung ilan. Ang mahirap kasi dyan, hindi pwedeng medyo ayos na. Okay lang yan kasi kung halimbawa mga naka-SUV, mga naka-4 na gulong, naka-bus ka, okay lang yan, walang problema. Pero pagka 2 gulong, kahit kunti lang na diferensya sa kalsada, pag nagkamali ka dyan, wala talaga. Sabi ng iba, kamote daw. Kamote, malaking bahagi or malaking part ng safety yung dinadaan ng kalsada. Yung mga nag-iingat ka, nadadali pa pangit talaga yung kalsada Uy!
Dali tayo doon ah. Bigat ng tama sa mags ah. Silipin ko muna yung mags ko. Sumagad eh. Pasilip muna. Okay naman. Grabe. May mga bagong gawang kalsada. Ayun o. Presko pa. Sumagad yung shocks natin. Talagang lumagutok. Mahirap kasi dun yung mags. Oop. Ay. Yan kagaya niyan o. O yan o. Alright. Pero at least ito ginagawa na yung. Ito yung mga sira-sira sa tapat nitong Chowpan Las Cuisine na ito. Dami nang na-aksidente dyan. Ngayon ginagawa na siya. Yan. 11:10 ng umaga, gas up muna tayo dito sa Uno Fuel Pagbilao. Unleaded, full tank. First gas up natin dito sa Uno Fuel Pagbilao. 250 pesos, 5 liters at 50 pesos. Bondok Peninsula going to the right. Kaliwa tayo dito. So update tayo dito sa mga kalsada na Silangang Malikboy, Pagbilao, Quezon. Oy, parang tapos na lahat. Pag-akyat ng Old Sigsag. Hindi pa. Kunti na lang eh. Talaga naman no. Tinirahan pa nilang tigkabilaan. So akit na tayo dito mga kabarao. Tayo lang ang biyahero dito ngayon. Meron din palang mga ilang piraso. Tayo lang nandito. Solo. Marami pala tayo napapansin dito ng mga nagtitinda ng pulot pukyutan o kaya honeybee. Legit kaya yung mga yan? Ano sa palagay nyo? Yung mga sirang bahagi dito sa may Old Sigsag Ingat tayo dito. Paalala sa mga dumadaan dito lalo sa gabi. So mapapansin nyo itong mga barrier na to. Pag lalagay lang yan, ibig sabihin may mga tumama na dyan So kung wala yung barrier na yan, bagsak ka dun sa ilalim. Okay, exit na tayo. Paalala pala sa pag-exit natin dito sa Old Sigsag Road, huwag kalimutan na tumingin kaliwat kanan. Lalo maraming sasakyan galing dyan sa may diversion road. One way dito mga kabarako. Pwede ba motor dito? Pwede tayo dito. Iyan. Hindi ko masarap pag nakamotor ka. Basta may kunting butas, pasok. Putol dito. Okay. Alalay dito sa may tapat ng Barangay Tinandog. Matik yan. Ang tagal na yan mga kabarako. Hindi yan kasama sa budget. Tamang oras, 11:34 ng umaga. Ayan, Atimonan, Quezon tayo. Kinadkad yung mga kalsada dito. Siguro i-asphalt overlay. Oy, gumigewang tayo. Ay, akyat tayo, akyat. Ingat tayo dito, ingat tayo. Ramdam mo yan pag medyo luma-luma na yung gulong. Ito yung sa may Kinakwari. Malapit na sa may Kinakwari. Yan, Barangay Tagbakin. Ang tagal na rin na ito mga kabarako. In fairness dito, wide na to. Pababa na to ng Atimonan Port. Okay, ingat tayo dito. Pagkana natin, matik ang lubak. Uy, takula! Takula! Namaray, ate. Ay, mano yang sa imo. Sarap talaga tumambay dito pag nagbiyahe So in fairness, marami nang naayos dito sa may bandang Atimonan. Ingat dito sa may bandang sentro ng Plaridel, Quezon. Yung pagpasok ng sentro na yun, naiksi lang itong bayan ng Plaridel actually. Paglabas natin dyan halos papasok na tayo ng bayan ng Gumaka. Tamang oras 11:55 ng umaga. Yeah! Yung taas pala nyan, Riles. Welcome to Gumaka, Quezon. Shoutout sa mga supporter natin dyan sa may Gumaka, Quezon. Mga kababayan natin dyan, mga followers natin, lalo sa Facebook, sa Team Barako Moto Vlog Facebook page. Shoutout sa inyo. Pagkurbada dito, sarap ng banking, alalay Unang release ng tren sa bayan ng Gumaka. Mahirap na, alalay lang. Mahirap lumipad dyan, mahirap lumipad. Villar Kaya, Gumaka, Quezon. Going to the right, Gumaka Bypass Road. Dito muna tayo dadaan sa sentro. Tingnan natin yung ginagawa mga kalsada dito. Na yung sa sentro, pag approach ng sentro, ang pinapadaan talaga yung mga south northbound. Ayan mga kabarako.
Malala ng sentro nila, no? Matagal na to eh. Ito nga pala ang papasok ng sentro ng bayan ng Gumaka. Ganito talaga ang sistema ng mga kalsada dito. Kaya pinapayo natin ang pag-iingat lalo kung may mga kasalubong at kasabay na malalaking sasakyan. Dapat talaga i-rehabilitate dito. Ito na tayo sa ginagawang kalsada dito. Rosario yata ito, Barangay Rosario. So tapos na siguro ito. Bagong gawa tong southbound. Ayan, Barangay Rosario nga mga kabarako. So mga iingat tayo sa mga release ng trend dito Sa two-way dito, kaya pag nag one way talaga, so boundary ang traffic. Sa init mga kabarako. Yun na siguro ang ginagawa doon. Hindi natin sigurado nasira yung kalsada. Lagi nasisira itong paliko na to. Yung Jollibee dito gagawin ililipat. Ito yung public market na ginagawa. Buti maiksi lang yung traffic, tsaka nakago tayo. Na-timingan lang natin na kunti lang yung sasakyan, kaya hindi tayo na traffic. Last na release ng trend. Alright. Ito kaya, saan naglalagay? Sa tulay siguro yan. Ingat lang tayo dito pagdating dito sa may areang to. Bandang gitna kasi dito, malubak yan. Yan malubak yan mga kabarako. Kaya kanan lang tayo. Kamuhagin pala ito, may mga sira-sirang kalsada na ito mga kabarako. Ito. Sandali pala tayo nag-side trip dito kasi may nanghihingi sa atin ng sticker dito sa bayan ng Gumaka. Yan. Shout out. Ayos na yung butas dito, yung pagdaan natin nung July. Ingat tayo dito sa overhead bridge na ito mga kabarako. Ewan ko kung saan ko pa ito ng kamuhagin. Bago lang ito mga kalsada na ito. Walang pang 2 taon yan. Yan bagong bago yan mga kabarako. Oops, umuulan. Up. Alright, tamang oras 12:52 ng hapon. So inabot lang tayong konting pag-ulan dito sa may Gumaka, Quezon. Yan, nakaw. Mga kabarako, ingat tayo dito Gumaka, Quezon yan Buyak-buyak yung kalsada dito, yan Hindi man lang nagtagal yung mga kalsada dito Yan pag umuulan, dyan na nagkakaalaman Dyan na lumalabas yung mga magic mga kabarako. Paggawa ng kalsada, tulay. Ay, nako. Dyan na nagkakaalaman Ayan, tingnan nyo yan Ito yung malapit na sa boundary ng Lopez. San Vicente, Gumaka, Quezon na to. Oops, gilid lang tayo. Yun super linis. Yan, pinakamalinis na bus line sa biyaheng Bicol mga kabarako. Yan, super linis. Pangalan pa lang. Yan, nagalabasan yung mga nilagay nila Quality. Quality yung dinadaanan Ayan mga kabarako labas yung mga kaluluwa ng pinagagawa yung kalsada. Kunting ulan lang yan Ayan, Gumaka, Quezon, boundary ng Lopez, Quezon na yan actually. Uy. Pagka maulan, wag niyong tataanan yung may mga tubig-tubig
Kabago-bago niya, no? Ayan, natatakpan lang yung nyug pala yan. Yung sa Lopez, nyug ang signage nila. Ay, ang kanilang sagisag. Tirador daw ng Kopras. Tamang oras natin, 1:42 ng hapon. Kape muna tayo, stop over dito sa may Petron, dito sa may Lopez. Masabaw pala mga kabarako. Dito na pala tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. Ito pa rin ang sistema dito pagdaan natin. Bali mag-iingat pala tayo sa mga kalsada sa bandang kanan kasi lubak-lubak yan. Bali naka one-way traffic scheme ulit tayo kaya medyo nagtatraffic. Ingat pala tayo sa mga kalsada sa buong kahabaan ng ginagawang Lopez Viaduct kasi sira-sira na yung mga yan. Kaya kung mapapansin nyo talagang bitak-bitak na yung kalsada sa baba. Para naman daw sa mga nagtatanong ano ang purpose ng Lopez Viaduct, mapapansin nyo itong lugar na ito masyadong mababa kaya pag masama ang panahon nagbabaha dito kaya nagiging unpassable ang bahaging ito ng Lopez Quezon. Kaya ang pagtatayo ng Lopez Viaduct ang naging solusyon dito. Bale nasa 27 pa lang na poste ang itatayo ng pagdaan natin. Bale pagkalagpas natin dyan sa ginagawang Lopez Viaduct, mag-iingat na tayo dito sa mga kalsada dito sa sakop ng Barangay Candaba Ibaba, Lopez Quezon. Isa ito sa may pinakasira-sirang kalsada dito. Muli pinapaalala natin para sa mga papasok dito sa bayan ng Calauag, Quezon, ingat tayo lalo kung may mga kasalubong na malalaking sasakyan dahil talagang alanganin yung kondisyon ng mga kalsada dito. Pansin nyo yung mga lubak-lubak na yan, talagang napakadelikado lalo sa ating mga nakamotor. Pwede itong maging dahilan para ma-outbalance tayo at mapunta sa kasalubong ng mga sasakyan. Ito na pala yung mga kalsada dito sa Barangay Binutas, Calauag, Quezon. Medyo maayos na yung ilang bahagi pero meron pa ring natira. Lalo pagka maulan, talagang maputik ang bahaging ito, maraming tubig at saka madulas. Kaya syempre mag-iingat tayo pagdaan dito. Ito naman yung sa may sentro ng bayan ng Calauag, Santa Maria, Calauag, Quezon. Mapapansin nyo, inaayos na rin yung mga natirang lumang kalsada dito. Pati na rin yung mga ibang mga kalsada na hindi natapos noong mga nakaraang buwan. Paalala ulit natin sa ating mga Kapo-Riders ang release ng tren dito sa bayan ng Calauag. Marker natin ang simbahan ng Iglesia ni Cristo. Yan, mag-iingat tayo dito. Ang mahirap sa release ng tren na ito ay talagang nakaumbok kasi siya sa gitna ng kalsada. Mas lalong delikado, madulas, lalo kung maulan. Tuloy-tuloy naman ang pag-aayos at pag-widening dito sa mga bahagi ng kalsada paakyat ng mga sigsag na bahagi ng Calauag, Quezon. Kaya naman asahan na ang mabigat na daloy ng trapiko, kailangan ng sobrang pasensya. Buti na lang at motor tayo, medyo nakakalusot tayo at nakakasingit-singit. Shoutout din pala dito sa mga ilang mga riders na nakasabay natin pa uwi. So yan, mapapansin nyo, butas-butas na yung southbound at talaga naman sumasabay pa yung ulan. Kaya doble talaga ang struggle natin sa biyaheng ito. Papansin nyo, mapakahaba ng ginagawa dito. Talagang magkukos ito ng traffic pag hindi natapos nitong mga darating na buwan. Tamang oras, 3:30 ng hapon. Dito na tayo sa Gateway Bicolandia marker. So balik kumain muna tayo dito. Tuloy na tayo para hindi tayo masyadong gabihin sa Andaya Highway. Thank you Lord. Tuloy na tayo. Let's go mga kabarako. Maraming putik natin. Ay, salamat, umayos panahon dito. So paglagpas natin dyan sa may welcome to Bicol Art. Tingnan nyo naman yung kalsadang yan. Kahit yung bus talagang gumigilid eh. Lahat na lang nagkikibin mga kabarako. Paano pang nagkibin na ito lahat? Road sleep. Wala na tayong dadaanan. Tingnan nyo yung kalsada sa gitna. Yung kalsada dyan palalim na pag-ano na siya ng pag-ano tingnan nyo. Hahayaan lang nila yan hanggang tuluyan ng bumigay yan. Tapos may DPWH na field office dito sa harap. Wait, di ba? Tapogo na tayo mga kabarako. Wala na yung kinakapihan namin dati dito. Wala na, napabayaan na mga kabarako. Saan kami nagkakapi dati Alright, welcome to Tabogon mga kabarako. Alright, back to Tagkawayan, Quezon tayo. Slow down pag may tubig. Ako malalim, nakaw. Kaya slide tayo dyan, nakaw. May bagong ginagawa dito, Casa Roma Hotel. Saan kaya yan? Ito na yung mga asphalt overlay mga kabarako. Nice. Yung ginagawa ito nung last July na pagdaan natin.
Oo, pero nabawasan siguro, inuna nila yung mga masyado mga nabawasan mga kabarako, kaya sabi ko parang gumanda. Hop. Hop. Up. One way, nakared tayo. Tuloy ito yung paggawa dito. Ito yung mga ano, binabaha. Alright, medyo smooth ang takbo natin ah. Medyo smooth ah. Tuloy-tuloy yung paggawa dito mga kabarako sa Cagayan, Quezon. Ito, biyak-biyak. Dito tayo. Dito, ingat-ingat muna tayo. Welcome, Cagayan live tayo from Cagayan, Quezon. Santa Monica, Cagayan, Quezon ito. Yung may mga biyak-biyak dito. Grabe no. Ayun no, Santa Monica. Tingnan tayo. Motor lang naman. Wasak-wasak dito sa kabila. Sana gawin na rin to. Oop. Ito na naman. Doon nang pagpasok smooth, pero dito sa bandang unahan kasi ano. Oop. Sabi sa inyo, biyak-biyak dito eh. Tandahan lang kasi nadali na kami sa pagbilaw kanina. Kinabahan ako kanina, akala ko mas lalaking tama eh. Masyadong didikit sa mga sasakyan kasi pag traffic umaatras. Ito na ba yung San Vicente Rice Terraces? San Francisco pa lang to mga kabarako. Shoutout sa mga supporter followers natin dito sa Cagayan, Quezon. Shoutout sa inyo. Ito na yung Rice Terraces dito. Umiwas. Iwas din tayo pag umiwas. Ito yung Labo Cagayan Diversion Road. Ito naman, papunta daw to ng Ginyangan. May tagos daw yan ng Kalawag. So hindi na tayo dadaan ng, pag natapos yan, hindi na tayo dadaan ng Tabogon. Dito na tayo pwedeng dumaan. Labas na tayo dito. Pansin yung mga sasakyan na yun, mga truck na yun, nasa kaliwa sila. Kasi alam nyo na, may inaiwasan silang mga kalsada dito. Alam na alam ng mga truckers yan. Kaya pag nakakita tayo ng mga truck na umiiwas, sunod lang tayo. Tingnan ko lang yung ano ko, bakit parang may tumutunog. Ay, nawala na naman pala yung tornilyo ko. Wala na naman yung tornilyo ko mga kabarako. Dito na pala tayo sa Del Gallego, Camarines Sur. Nagloko na naman yung GoPro natin kaya dito muna tayo sa ating mahiwagang voiceover. Bali, pagpasok natin ng bayan ng Del Gallego, tuloy-tuloy ang mahabang construction at reblocking dito. Pagpasok pa lang ng unang barangay hanggang dito sa mga susunod na 3 barangay, tuloy-tuloy na ang construction at reblocking. Ito na nga pala yung mga natapos sa kalsada nitong mga nakaraang buwan. Yun o, napakaputi, bagong-bago. Bali, ang iingatan na lang natin ng bahagi ng kalsada dito ay ang mga kalsada approaching Quilbay Bridge. Sa ilang taong pagbibiyahe natin, talagang laging ganito ang kondisyon ng kalsada dito. Ito nga pala ang Quilbay Bridge dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Isa to sa mga paborito nating stopover dito, lalo pagka bandang hapon. Napakaganda kasi ng tanawin dito. Ito na naman yung mga reblocking dito sa bandang unahan. Parang halos kahabaan ng Del Gallego, Camarines Sur na sakop ng Andaya Highway ay under reblocking at construction. Inintoon lang natin ito sa particular na bahagi kasi may napansin tayong mga bakal. Lalagyan na ba ng mga bakal lahat ng kalsada dito? O kaya may mga bahagi lang? Isang paalala pala sa particular na kalsadang ito, isa itong accident prone area dito sa may bandang Del Gallego, Camarines Sur. Napakaluwag naman ng kalsadang ito, di natin alam bakit ganun. Dito na pala tayo sa JRS Ragay, Camarines Sur. Alam nyo na yan, matik na yan, basta pagpasok natin ng Ragay, dahan-dahan na tayo, chill rides tayo lalo pagkagabi.
Ayan, isa to sa mga dahilan bakit kailangan natin mag-chill ride dito, magdahan-dahan. Mapapansin nyo may mga putol na kalsada. May early warning device naman pero parang napakalapit yata or mismong doon na nilagay sa mismong putol na kalsada. Hindi pa dapat doon siya sa mas malayo-layo or advance? Tuloy na tayo sa ating biyahe. Mapapansin nyo, dahan-dahan lang talaga kami kasi mapapansin nyo yung mga kalsada na yan. Biyak-biyak talaga yan. Sakop pala ito ng Barangay F. Simeon, Nargay, Camarines Sur. Kaya pinilit talaga natin makarating dito ng maaga para mas makita natin yung mga kalsada. Pero in fairness naman, marami na ring part ng kalsada dito ang naayos na o na-reblock na kagaya nitong dinadaanan natin dito pagkalagpas ng Paculago Bridge. Pinaka almost safe na bahagi ng kalsada dito ang bandang kanan. Pero minsan hindi rin safe kasi meron din mga lubak-lubak. Pero talagang iiwasan natin ang bumabad sa gitna kasi halos karamihan ng mga sirang kalsada nandyan kagaya nitong dinadaanan natin dito sa may Barangay Liboro, Ragay, Camarines Sur. Ayan, kita nyo yung sa bandang gitna na yan. Dito na pala tayo sa Barangay Binahan, Ragay, Camarines Sur. Paglabkas natin sa tulay na ito, ingat tayo kasi lubak-lubak yung kalsada dito. Ayan o, yung pagpasok mismo sa papasok ng Barangay Binahan. Sa bandang unahan lang yan, parehas yan, northbound and southbound. Pati na rin sa tulay sa bandang unahan. Ito yung Hidong Bridge, pasilip-silip tayo sa likod kasi isa na lang yung ternilyo na nakakabit sa aking airbox. Meron tayo dito. Ito pala mga kalsadang ito, bahagi na ito ng Barangay Panaytayan kung hindi tayo nagkakamali. Mapapansin nyo, itong nasa unahan ay bagong gawa lang pero bitak-bitak na naman agad. Ayan, putol na kalsada na naman, walang early warning device. Kaya naman talaga mas magandang dumaan dito maliwanag. O kaya naman paggabi ka napadaan, dapat malakas yung ilaw o kaya naman may mini driving lights or auxiliary lights. Hindi ng barya mga nakakapang. Parang hindi na umakit ng mga tao. Sige, sira yan. Yung tao. Wala tayong kasunuran. Ito mga kalsada na to, malapit na to doon sa may sentro, doon sa may malapit na sa Andaya Park. Talaga namang ingat tayo dito. Kaya mapapansin nyo, dito lang kami sa bandang kanan. Mapuno yung lugar, kaya alam nyo na pagkagabi, madilim talaga dito sa areang ito. So yung kalsadang yan, bago dumating dito sa Fuel Save Gas Depot, mag-gas up muna tayo dito bago tumuloy at makapagpahinga na rin ng kaunti. Andaya Park, isa to sa mga iingatan natin dito sa may harap ng sentro nila. Papasok ng sentro. Uy! May nalaglag na sanga.
Although pinagtatapalan na ito, pero kailangan na talagang bungkalin tong harap ng area ng Ragay. Kawawa eh oh. Wala na pala mga kabara ako. Tinatanggal na dito yung ano. Tinanggal no. Tinatanggal na. Yung star ka sa Ragay oh. Sa Ragay na lang. Update sa ginagawang Ragay Bridge. Almost done na yung 2 lane sa kabila. Kunti na lang oh. Pero 2 lane pa lang ng pinapadaanan. Ay mga bagong kalsada dito mga kabara ako. Banga Caves na yata to. Ayan oh. Bagong gawa oh. Ayos. Daanan na natin para matikman. Ay para masubukan. Alright, ito na yung papunta ng Lupi mga kabara ko. Yun oh, quality na mga kabara ko. Yeah! Shout out! Lupi Ragay boundary no? Napakaswabe na mga kabara ko. Picture muna tayo. Ganda ng kalsada mga kabara ko. Ang ganda na. Oo, picture muna natin yung magandang kalsada. Alright, let's go. Wow! Sarap mag-banking na dito. Woo! Totoo ba to? Di talaga kami makapaniwala. Yes! Sana all! Yeah! Shout out! Nice one mga sir. Pero at least yung mga sira-sirang kalsada kasi na yun, sira-sira talaga yun. Pero siyempre marami parang sira. Yun yung pinaka sira-sira na matatanda nyo sa mga unang taon ng bayahin natin. Yung Lupi Ragay boundary talaga grabe yan. Pero huwag kayong pakakapante ha. Yan oh. Talagang pupulutin kayo dito sa yan oh. Why? Buhay itong mga to sa overtake oh. Amoting titibay na mga mukha nito. Kita nyo yan mga kabara ko. Drive with caution, damage bridge ahead. Mauka bridge. Minsan nakakatakot ang tumawid sa tulay na to mga kabara ko. Alam mo yun, magdududa ka na kung okay pa ba itong parang nakakatakot na. Bulawan senior pa yan. Biyak-biyak na yung kalsada. Parang tagkawayan na oh. Bayo eh. Itong pinakakabawang kalsada sa area ng Lupi mga kabara ko. Yes, okay na yung ano dito, yung road slip. Sira-sira na naman yun mga kabara ko. So pag akyat natin dito, ingat tayo dito ha. Dito sa may kabutagan. Uy! Hirap niyan, may kasalubong, ano tayo dun, mapunta dun sa kasalubong. Isa na lang yung tornilyo ko mga kabara ko. So itong dalawang barangay na ito, Kabutagan tsaka Tapi, talagang kawawa yung kalsada. Kita nyo naman yung biyak-biyak na oh. Ayan oh. Tingnan sila oh. Sige boss. Kayang-kaya. Yabong eh. Bahala kayo. Oh, bakit umiiwas kayo? Walang iwasan.
Dito may truck. Barangay Tapi ito, mga kabarako ha. Siguro mas okay pang dumaan sa lupa. Palagay nyo, lupa na muna tayo. So okay pa sa lupa eh. Yeah. Awet, awet. Lupa na lang kami dadaan. Hala ka dyan. Magpara ilaw ka. Yun. Sipokot na lang, makakabara ako. Para kayong tulong yung ano natin, yung pagpaparipak natin. Sipokot na tayo, 5:55 ng hapon. Tingnan natin yung ginagawang tulay dito sa may Manangle. Alright, Manangle Bridge na tayo. Itong update sa Manangle Bridge dito sa may Sipokot Kamsur. Ito yung nadaanan natin na nilalagyan ng bakal ng nakaraan. Pero sira na agad yung bagong kalsada dito. Bago lang yan. Ito yung nilagyan ng bakal na nakaraan. Meron na siyang buhos. Itong kalsada na to, kagagawa lang nito, sira na naman agad. Di pa nga natatapos. Ayun, sira na naman agad. So one way, mga kabarako ang gewong eh. Grabe Parang ito na ang susunod sa lupi, mga kabarako Buti nakago tayo, mga kabarako. Alanganin yung nila, yung overtake nila na yan. Ay sabi na Sabi na sa kanila, alanganin yung overtake eh. Alanganin eh, kita nilang blind curve eh. Ayan, mga kabarako, ingat tayo dito Barangay Manangle prone to overshooting. Napaka-blind dyan Igo naman oy. Alright, talalay tayo dito sa may Gaongan. Last na delikadong kurbada dito. Napaka-blind. Gaongan, Sipokot, Kamsur. Alright, 6:10 mga kabarako. Exit na tayo ng Andaya Highway. Nakalabas na tayo, mga kabarako, ng Andaya Highway. Kung nakakalabas ka ng Andaya Highway, parang kang nabunutan ng tinik ang welcome to Sipokot. Yaman na ng Sipokot, mga kabarako. Dami ng establishments dito. Alright, pagligo natin dito, alalay tayo blind spot yan Nandito pa rin yung SUV na na-aksidente, mga kabarako. Ay, gagawin na to yung kalahati, mga kabarako. Yung kalahating tulay mukhang gagawin na. Pigeto Viejo Libmanan, Kamsur. Shoutout kay Kabayan Saldi. Alright, Libmanan Gaming na naman tayo, mga kabarako. Kabayan Boy Apoy, shoutout.
Okay, salamat. Tayo na. Pag motor tayo mga kabarako, iwasan natin yung nasa gitna tayo ng dalawang apat na gulong. Yan ang iniiwasan namin. Lalo pag malalaking truck, nakaw. Iwas sandwich mga kabarako. 6:47, Tambo, crossing na tayo, Pamplona, Camsur. Tama oras, 7:04. Milaor, Camsur na tayo. Keep right lang tayo dito ha. Outer lane lang tayo pag nasa bahay ng Milaor. Bakbakan dyan sa gitna na yan. Madya na sa Naga City, Peña Francia Festival. Ayan mga kabarako, September yan dito sa Naga City. Mabolo Bridge na tayo mga kabarako. Alright, ating gawin mga kabarako, 7:37 na ng gabi. Liliko na tayo dito sa Pili Diversion Road mga kabarako. Pakita mo oras, 7:42 ng gabi mga kabarako. Dito na tayo sa Anayan mga kabarako. Going to the right, going to Albay, Sorsogon, Visayas, Mindanao. Dito tayo going to Partido area. Dahil pasahero mga kabarako. Chill ride na lang tayo, slowly but surely. Tamang oras natin, 8:40 ng gabi. Kape muna tayo dito. Stop over dito sa may bayan ng Ocampo. Sentro tayo ng bayan ng Ocampo. Medyo bukas pa yung ibang establishments dito. Tamang oras, 8:49 ng gabi. Bayan na tayo ng Tignaon, Camsur mga kabarako. Yan, tamang oras mga kabarako, 8:58 ng gabi. So dito na tayo mga kabarako sa sentro ng bayan ng Tignaon mga kabarako. Tamang oras, alas 9 yung punto mga kabarako. Tignaon, Camsur pa rin tayo. Dito na tayo dadaan mga kabarako sa Salugon ulit. Alright, kanan na tayo dito. Uy, Sumba. Sentro na tayo ng Barangay Salugon, San Jose, Camsur mga kabarako. Kaliwa na tayo dito going to San Jose Town proper. Alright, tama oras, 9:12. Bayan ng San Jose mga kabarako. Mukhang may question Bayan ng San Jose. Maraming salamat mga kabarako sa pagsama niyo sa amin sa maghapon at hanggang sa gabing ito sa aming biyahe ngayong August 30, araw ng Sabado, pauwi ng Camsur mga kabarako. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Road to 10,000 subscribers na tayo mga kabarako sa ating YouTube channel. Sama na kayo. And road to 100,000 subscribers na tayo or followers sa ating Facebook page. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Huwag kalimutan pa na rin like and share ang ating mga videos. Yan, welcome sa aming barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. Mula dito sa aming barangay Renzi Rob, Team Barako Motovlog and Mrs. Barako tulog na sa likod. Pagkakalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Good night, God bless, and ride safe. Bye, kage.